Paano mangyayari? Considering unang-una, yung kalaban ko ay two of the biggest Companies. Yun ang problema. Kaya siguro tahimik. Aristocrat has been closed down because yun daw ang may kasalanan. Aristocrat? One restaurant? No! Ang may kasalanan daw yung Manila Zoo. Lahat may kasalanan. Pero yung dalawang water concessionaire, do you hear anything about government pointing their fingers at them? Yun ang problema. Masyadong makapangyarihan itong mga tao sa likod ng dalawang korporasyon ito. Kaya yung tubig na libre, dapat galing sa kalikasan yan. And we have an abundance of that. Sinisingil nila. Okay, so we'll pay. What companies to? Sabi ng mga Manila Water and Manila Water.